ano, sa may malapit sa kahit pa president. Parang ganito rin na HDB ang likod. You want to say a word to me, right? Sorry. Octopus who says it. Boy daw. Ay! Hala din! Dito, Jaden! Ayan eh. Cute. Ayos na lang. So cute. Sorry. Jadi kami. Ang tinatawag rin yung matawag. Can we go now? Nakalis pa yan. Pagkatang ko yung tali yan, lipad ko kayo tayo. Ingo sari le saan kattu ingo no saan नहीं हमें Hey, can we play? Come go, let's go. Uncle, can you see the face? Uncle, can you see? No, the other one. This one, the next one, the last. What's your owner? Gina by Gina. Pressure thesis. Go. Swim again tomorrow. Yung iba meron pa nilagay yung GPS. There's a mosquito! Para maano. Kung mawala man. Baka yung bago. 做还是换毛？ Eh, 我一看就太多了。鸟啊，那啥可以啊，也有四次啦，3个月也有3个月一次啦，看你那3个月一次，你有多少？你有不定啊。 4年4季啊，跟你讲没有可以1年4次的，太多了。如果没啥1年2次的，呀，你家不3个，Ano ang pinagkagawa mo? Umuwi ka na ha? 有啊，他们的白面啊，8次1指针的，一只他的维他命够吗？我会不会笑了啦？很赚了嘞。 Kaya nga, yung ano, ay baka puntaan siya. 我家里的盐呐，给他们vitamin啊。